po sa inyong lahat. Welcome na naman po sa another episode ng ating vlog na kung saan ay makakapulot po kayo ng iba't ibang mga idea regarding sa mga sa pag-aalaga ng paituging manok. Ang topic po natin for today ay tungkol sa pagsagot sa katanungan ng isa sa mga subscriber natin na kung saan ang kanilang tanong ay uh, mang mags ilang buwan po ba nangingitlog yung aming alagang uh, manok bali ano po, ang sasagutin ko po yan ng uh, yung basis na nasa libro 18 months daw po na productive sa pangingitlog yung ating mga alagang uh, paitloging manok. So kapag sinabi po nilang 18 months na productive, parang ano po yan, uh, at kalahating taon na ating mapapakinabangan na daily po siyang uh, nangingitlog kapag sinabi po kasi nating productive, dun po ay pinapakain natin sila, ginagastosan natin sila ng feeds. And then in return, kapag sila ay nangitlog, uh, syempre pag binenta natin yung kanilang itlog, na convert po natin sa pera yung pinagbentahan natin, ikakawas po natin yung kanilang nakain, and then yung iba pang expenses natin, sweldo ng tao, kuryente, delivery expenses, yung mga tray, etc. etc. Meron pa rin pong naiiwan sa atin. So yan po yung sinasabi nilang uh, productive. 18 months daw na productive. Pero ako po mismo, based on my experience nasubukan ko pong magkal ng manok 3 years and 2 months yung sinasabi ko pong 3 years and 2 months since birth, yung pagkapisa po nila, day 1 po yun ano, ibinilang ko po mula po dun sa araw na sila ay pumisa, sila ay dumating sa poultry house ko, dun sa growing house pinalaki ko po yan ng 16 weeks, uh, nag silang mga itlog ng 18 weeks, nag sila ng 27 weeks, dire diretso po yan hanggang sa 3 years and 2 months silang ano, uh, tsaka ko kinal ang kanilang production ay nasa 55% kaya po tumagal nang ganon dahil wala pong mabiling sisew noong mga panahon na yon gustuhin ko man pong palitan yung aking uh, alagang manok dahil sila ay matatanda na uh, hindi ko pong magawa dahil wala naman po akong pamalit at uh, doon ko rin napatunayan na kahit na sila ay lagpas 18 months na sa pangingitlog nagkwenta po ako, meron pa naman pong pumapasok na kita, bakit ko po ikakal? Yung ano ko po out of uh, 7,500 meron pa po akong uh, naglalaro ng 3,500 daily, binawas ko na po yung kanilang kinain. Kahit saan naman po natin ikutin yung Pilipinas ay hindi naman po tayo basta-basta makakahanap ng 3,500 pesos daily. Kaya hindi ko po yan kinal. Pinagtsagaan po natin yan. Although yung itlog talagang malalaki na ang pinakamalit po na size ng ang itlog nung manok kong 'yon ay large So, ang lumalabas po ay large XL jumbo. Kaya lang kapag ganong may edad na ang manok, yung kanilang shell ay nagninipis na. So, kailangan hindi natin sila pagpatung patungin ng 12 na tray. Kasi kapag binuhat natin yan, yung strength niya, strength nung eggshell ay hindi na kasing lakas nung mga kapag yung bagong itlog, yung batang mga manok yung nangitlog. Prone po siya sa basag. Kaya ang ginagawa, anim na patung lang. Tapos talagang dahan-dahan lang sa pagbubuhat lalo na pag magde-deliver na tayo. Yun lang yung problema noon na nakita ko kapag yung manok natin ay matanda na. Pero yun nga, may kita pa rin. So pinagtyagaan ko. 55% ah uh, meron pa rin uh, 3,500. And then si 3,500 multiply nyo ng 30 days. Yun yung income pero ileles naman natin yung monthly expenses. Sahod ng tao, dalawang tao po yun. Delivery expenses, iba-iba pa po. Pero kahit pa paano, meron pa rin kita. So sayang po yun. Yun po yung time ni Yolanda. Talagang halos na maubos, naubos na yung manukan dyan po sa Visayas, yung dyan po sa may Bantayan Island. Yan po. Uh, halos 2 million daw na manok yung na-wipe out ni Yolanda. Yan. So, unahan sa pagbili ng sisew, dahil nagre-repopulate yung mga poultry grower, poultry raiser. So, unahan, ang hirap pong bumili ng sisew na palalakihin. Kapag may mabili man ako, inaagad-agad naman na binibili nila as RTL. So, hindi ko po ma-load dun sa farm ko. Kaya, ganun na lang yung ginawa ko. Sana, nabigyan ko na naman kayo ng uh, dagdag kaalaman. Kitang-kita po ulit tayo sa mga susunod kong vlog. Uh, marami pong salamat. Uh, mabuhay po tayong lahat. And, God bless. <coughs>